Kong, ardent student of history who knows exactly what happened during those dark ages in our history. Ang paniniwala ko po, aking mga kababayan, hindi po si Marcos ang ililibing. Hindi po siya. Tingnan kayo. Siya ho ba ang ililibing? Matagal na po siyang nalibing ng diktador bilang isang diktador. Sa akin hong palagay, ang ililibing po ay tayo. Bakit ko po nasabi yan? Ang libing po na ito ay libing natin. Tayo po ang tunay na ililibing. Tayo po at ang ating kasaysayan ng paglaban sa mga diktador at berdugo. Tayo ang ibabaon sa ilalim ng lupa, katulad ng pagbaon ng diktadura sa libo-libong biktima ng martial law. Katulad ng paghagis sa ilog sa mga bangkay ng mga kabataan na ninais labanan ang kadiliman. Katulad sa pagtambak ng lupa sa mga duguang katawan ng ating mga mahal sa buhay na nangahas ibalik ang kalayaan para sa ating lahat. Sa paglibing kay Marcos, ililibing na rin ang natitira pang tapang at giting ng Pilipino sa nalabanan ng pagbalik ng mga diktador at mga berdugo sa ating bayan. Yan po ang ibig sabihin ng paglibing kay Marcos sa libingan ng mga bayani. Hindi ho ba malinaw sa kanila kung anong ibig sabihin ng bayani? Ito po ay ang pagpuksa sa natitirang lakas ng Pilipino na manindigan at labanin ang pagbabalik ng diktadura. Papayag ba tayo na ilibing tayo? Papayag ba tayo na muli tayong ibaon sa lupa pagkatapos ng ating pagbangon sa EDSA? The burial of Marcos sa libingan ng mga bayani means tyranny can rule again in this country. And let us not give anybody the chance to be ever a tyrant or dictator in this country. Maraming salamat po. Never tinig ng mga mamamayan, tinig ng ating kasaysayan, huwag pong pumayag sa ganyang kabaliwan na ilibing ang isang taong di karapat-dapat tawaging bayani sa isang lugar na solong para sa mga bayani lamang. Tinag-alaala ng pagkikibaka laban sa batas militar at laban sa diktadura. Nakakahiya naman po sa libo-libong mga nagsakripisyo, mga martir, mga tunay na bayani, kung ililibing natin siya sa lugar kung saan sila dapat ang inilibing, ang ginugunita, ang pinasasalamatan habang panahon ng ating sambayanan. Sina Liliosa Hilaw at mga kahenerasyon niya at lahat ng mga nag-alay ng buhay ng marangal at walang nilalabag na karapatan ng kapwa Pilipino. Kaya't ako po, kasama po ng bawat isang nandirito sa ating Citizens Assembly, ay nananawagan kay Pangulong Duterte, pakinggan po ninyo ang tinig ng mga mamamayan, ang panawagan ng ating kasaysayan. Huwag ilibing
si dating Pangulong Marcos sa libingan ng mga bayani. Huwag bigyang daan yang kabaliwan ng mga Marcos. Sabi po ni Pangulong Duterte, bubuwagin niya ang oligarkiya dito sa ating bansa. Hindi po niya mabubuwag ang oligarkiya kung ilibing niya na parang bayani ang isang taong namuno at naglabag sa karapatan ng mamamayan batay sa oligarchic rule. Isang malinaw na kontradiksyon. Kami naman po sa Senado, andito din po sina Senadora Laila, ay isusulong po namin ang hinaing kong resolusyon laban sa isang hero's burial para kay Ginoong Marcos. At buo po ang loob natin ngayong umaga na ating pong maisasagawa iyan. Mga kababayan, ang lugar ng mga bayani ay para sa bayani, hindi para sa pumaslang ng napakaraming bayani. Maraming salamat po sa bawat isang nagbubuo nitong Citizens Assembly. At sa labang ito, at lahat pa po ng ating mga laban, mabuhay po tayong lahat. Sulong sa tagumpay! Si Marcos, Commander-in-Chief, sundalo, hindi lamang siya dishonorably discharged. Siya ay inaus. Before makapagat, 4% a year. O ano kaya ang growth rate ng golden age? Yun naman negative. Ang growth rate ni Marcos for his 20 years, ito ay datos ng Philippine Statistical Authority, for 20 years, 3.8% a year. Tanong, golden age ba yan? Hindi! Okay. Ang susunod na datos yung wage rate. Ang wage rate, you know, what the workers earn. In 1972, ang index niyan ay 100. In 1980, ang index niyan ay 53.4. In other words, what was earned in 100 pesos in 1972 became 53.4. This is for the workers. Tanong, golden age ba yan? Enjoy na enjoy ako dito. Alright? Ngayon, yung inequality naman of income, ito lahat ay datos at saka nakukuha ito from the School of Economics paper called The Analysis of the Economic Crisis. Ngayon, ang inequality between rich and poor, the 60% of the people in 1970 was, the share of the 60% of the people was 25%. It went down to 22%. And the share of the top 10% of the people went from 37.1% to 41.7%. Tanong, golden age ba yan? Okay. Now, one more. For criminality, pareho rin. 1970, 247 people were 247 capital crimes were committed in 1970 per 100,000 population. By 1982, that went up to 313 per 100,000 population. Question, is that golden age? It's terrible. I mean, all these are simple data that anybody can look for himself and say, what are they talking about golden age? And they want to bring it back again? Hindi na pwede. Okay? What is the legacy of Marcos? Alam nyo, nagkaroon tayo ng crisis noong 1983. Hindi ba? Alright, what happened to that crisis? Ako ang, the hole that was dug, the economic hole that was dug, it was not
going up, it was going down. The economic hole that was dug was so deep, what do you call it, debt, foreign debt was so large that it took the Filipino people 14 years at least to get back what it lost under the Marcos years. How can the Marcos years be called golden age when it took us 14 years to get back to where we were before? So, now you all know the data. No. In other words, Marcos, when he came in, sabi niya, alam niyo, wala kayong bread. In other words, you have no bread, but if you give me your freedom, I will give you more bread. Naku, ganda nun, ano? Ayun ang sinabi niya sa umpisa. Sa huli, ano ang nangyari? Wala na tayong bread, yung bumaba ang bread natin, wala pa tayong freedom. So, wag nang imelda. Wag nang imelda. Ang pinag-uusapan natin si Marcos at ang libing niya. So, I think that the people of Batak, Ilocos Norte, by the way, Batak is only 47,000 people. The people of Batak, Ilocos Norte should keep him. Diba? Should keep him.